Huwag natin i-adjust ng steering pump. Ayan, steering pump. Lumuwag na yung tulak natin pag ganoon para lumuwag. Bago tanggalin natin yung belt. Ayan, tatanggal yung belt. Then yung alternator. Yan, tanggalin natin yung alternator, ito yung adjuster. Luwagan natin yan, no? Para lumuwag yung belt ng ng alternator. Dose yan, 12. Okay na, ito na. Ito. Adjuster. Adjuster. Ayan. Ngayon tulak natin ngayon yung itong alternate. Tanggalin natin yung belt. Belt. Belt ng alternator. Na? Then tanggalin natin itong sa may water pump water pump pulley. Ayan. Ayan. Water pump pulley. Gis yan, gis. Siyempre kailangan nakasiro yung natin. Zero natin yung
Timing. Ito yung timing ha. Ito yung timing. Ito. Timing. Kailangan nakasiro yan para pagka tinanggal natin yung distributor, naka-uno na siya, naka-uno. Ayan, naka-zero kailangan. Ito yan yung timing niya. Timing mode. Ayan yung timing, no? Ayan. Ayan yung timing ng ng crankshaft. Ito. Ayan yung timing, okay, nakikita yung gatlo. Ayan. Tsaka yung timing T, no? Ayan yung timing niya. Dito kain ka. Yung timing ng crankshaft. Sa exhaust tanggal na. Ayan na.
Nahugot na natin exhaust. Ha? Iurong lang natin yan. Okay na yan. Para pagka tinanggal yung ano mamaya yung cylinder head. Tanggalin natin yung distributor. Ayan, distributor. Ayan. Kaya ubutin natin. Ayan. Ayan, distributor. Ayan guys, so kung titingnan mo, ayan, naghalo ng tubig at saka langis. Ayan o, ibig sabihin may problema yung cylinder head niyan. Ayan guys, no? Galing natin yung intake.